Magandang araw mga mag-aaral. Narito na naman po tayo para sa bagong edisyon ng online lektura. Tatalakayan naman natin ngayon ang dalawang dimensyon sa pagbibigay kahulugan. Ito ay ang konotatibo at denotatibo. Denotatibo, ito ay tumutukoy sa literal o direktang kahulugan ng isang salita na maaaring makita ang kanyang kahulugan sa diksyonaryo. Ito ay mga salitang ginagamit sa pinakakaraniwan at simple. Ayan, samantalang sa konotatibo, ito ay maaaring masining, malikain at may malalim na pagpapakahulugan sa isang tao pahayag. At ito'y naaayon sa kung papaano na uunawaan ng mga tao. Ang konotatibo din ay may pansarili ng isang tao kahit na may dalawang kahulugan iba sa karaniwang kahulugan. Ngayon, din natin kunin ang denotatibo at denotatibong kahulugan ng mga sumusunod na mga salita. Ahas, apoy, aligi, arawan, leon, putik, ato, angin, malalim, makitid. Sa mga naibigay na salita, ang salita ahas, ang denotatibo nitong kahulugan, ito'y isang uri ng hayop na walang paa at gumagapang. Samantalang, ang konotatibo nitong kahulugan ay taong binigyan mo ng tiwala ngunit ay trinaitor o yung mga taong nagtataksil sa'yo. O yung konotatibong kahulugan o mas malalim na pagpapakahulugan sa salitang ahas. Samantala, salitang apoy, ang denotatibo nitong kahulugan, ito'y isang elementong mainit at ginagamit upang magluto o sa industriya. Samantalang ang konotatibo, naglalarawan ito sa matinding damdamin tungo sa isang tao, bagay o pangyayari. Samantalang ang salitang aligi, ang denotatibo nito, ito ang tinatawag o nagsisilbing pundasyon ng mga bahay at gusali. Samantalang, ang mas malalim na kahulugan o konotatibo ay naglalarawan ito sa mga ama ng tahanan. Ang salita ay ang salitang larawan. Ang denotatibo nitong kahulugan, ito ay isang litrato na kinuha o ginuhit ng isang tao. Pantalang ang konotatibo naman nitong kahulugan tumutukoy sa katangian ng isang tao. Sa salitang leyon, ang denotatibo nitong kahulugan isang hayop na mabilis, sing na makita sa kagubatan. Malakas ang hayop na ito. Samantalang, ang konotatibo nitong kahulugan, ito ay naglalarawan sa taong matapang at walang inuurungan sa anumang pagsubok o laban ng buhay. Na salita, putik, marumi at pasang lupa na iniwasan ng mga taong may puting sapatos ang putik, ang denotatibo nitong kahulugan. Samantalang, ang konotatibo nitong kahulugan, ang mga mahihirap at nag-iikaso sa buhay, sila rin ay tinatawag na mga hampas lupa. Sunod na salita ay ang salitang bato. Konotatibo nitong kahulugan, isang natural na bagay na makikita kahit saan. Samantalang, ang konotatibo naman nitong kahulugan ay naglalarawan sa mga taong may matitigas na damdamin. Sunod na salita, mahangin. Ang denotatibo nitong kahulugan, ito ay isang sitwasyon kung saan malakas ihip ng hangin. Maaring tumutukoy sa sitwasyon ng panahon. Denotatibo, ang tawag sa mga taong mayabang at malaki ang ere ay mataas ang tingin sa sarili.
malalim, tulad nating salita. Ang denotatibo naman nitong kahulugan, tungkol sa kung ano kalalim ang isang bagay. Talang, ang kononatibo naman itong kahulugan, ito ay naglalarawan sa taong maraming iniisip tungkol sa mga problema ng lipunan. Ang salita ay makitid. Ang denotatibo naman itong kahulugan, naglalarawan sa isang masikip na daanan o espasyo. Samantalang, ang kononatibo naman itong kahulugan, ito ang tawag sa taong hindi open-minded. Sila rin ang mga taong madaling mangkus. Nakuha nyo ba ang ibig sabihin ng denotatibo at konotatibo? Ilang pangalimbawa, kaya ang denotatibong kahulugan ng reptilye. Konotatibo, ito isang magnanakaw o patugan. Apoy, denotatibo, minas. Denotatibo, galing. Twin, denotatibo, bahagi ng ibibiliwan ng isa kalangitan. Konotatibo, artista o bida sa mga palabas o kaya mga pangarap. Bola, denotatibo, laro ang huhis bilog. Denotatibo, matatamis na pananalita. Laklak, denotatibo, bahagi ng halaman. Denotatibo, kababaihan. Unga, denotatibo, bahagi ng puno. Konotatibo, resulta. Dilim, denotatibo, gabi. Konotatibo, kasamaan. Ligi, denotatibo, poste ng bahay o gusali. Konotatibo, ama ng tahanan. Ilaw, denotatibo, liwanag. Konotatibo, ina ng tahanan. Tim, denotatibo, uri ng kulay. Konotatibo, masama. Maraming salamat. Naway natutpayo sa ating araling ngayon. Hanggang sa susunod na talakayan para sa mas malawak na kaalaman. Huwag kalimutang pindutin ang bell button, mag-like, share, mag-comment na para updated ka sa mga bagong online lectures. At para sa katanungan, i-comment na ano ang natutunan sa baksang ito. Ito lang sa online lektura.